Paalala, ang host at mga staff ng JFS Federals and Services ay sumailalim sa vaccination program ng LGU bilang paglaban sa COVID-19. Bilang pagsunod din sa alituntunin ng MECQ at JCQ, kaming lahat ay nakasuot ng face mask. Amin din pong sinusunod ang social distancing sa lubos ng aming makakaya. Amin pong paumanhin sa mga bagay na hindi namin kontrolado na hindi naayon sa aming kagustuhan. Ang atin pong kaligtasan ay isa sa aming prioridad upang malampasan itong pandemya. Bukas po kami sa anumang sesyon o komento para sa ikabubuti nating lahat. Ipagpaalam po sa amin kung mayroon kayong content na nagamit sa videong ito. Ito ay hindi sinasadya at aming sinisigurong ito isasaayos bilang pabor sa magkabilang partido. Di ba po yan, birthday nyo, magbabayad kayo ng 10,000. Nag-birthday kayo, magbabayad pa kayo. Ma'am, basta may pera? May pera. Ay, paano po yan? May pera po ba kayo? Ano ang delivery natin? Ano po, sir? May ref po siya, tas grocery package po. Worth 10,000 po. Tas yung resibo po, ibibigay ko na lang po sa inyo. Sa inyo po talaga na. Galing po sa Naga, sir. Bali po, di-deliver lang po namin sa inyo dito ngayon. Hindi naman po namin alam na birthday nyo pati. Sir, halika muna. Sama ka muna sa amin, sir. Ano, babag? Ayok, man. Pumasok si sir bigla. Halika muna, sir. Tingnan mo muna. Tingnan mo muna. Mayumanda siyang pinindot. Ano kayo sa Minlasan? Isang masayang hapon na naman sa inyong lahat, mga ka-JFS. I am Ating Angel, the beautiful love and surprise ambassadress. At isang siksik-liklik na saya at surpresa na naman ang ating ihahandog. Nung isang araw ay malayo-layo ang ating binahe, pero ngayong araw ay napakalapit dahil andito tayo sa Plaza San Fernando, Camarines Sur upang serbisahan isang pinakabonggang tatay na tiyak nagbibigyan natin ng swak at sulit na packages from JFS team. So ano pang iniintay nyo? Tara na't kilalanin na natin ang mga regalo na ibibigay natin sa kanya ngayong araw. Siyempre, dito sa likod ko ang ating mga regalo. Meron tayo dito bubble balloon na may happy 81st birthday tatay. Meron tayong regalong bench para kay tatay din. At syempre, meron tayong Ravabells cake. Meron tayong napakasarap na kakanin na nakapilao. Meron din tayong Ferrero Rocher chocolates. At syempre, 1 bucket of Chicken Joy from KFC. At syempre, napakasarap na lumpia. At napakasarap na pansit. At syempre, ang fruit in a basket natin na merong laman na nagkakahalaga ng 10,000 pesos. At syempre, merong Carlo Rossi red wine. So talagang napakabongga na naman ang regalo na ihahandog natin sa kanya ngayong hapon. For our social media accounts for Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create but we captivate. Tara na't kilalanin na natin si Tatay all the way here from Plaza San Fernando. So, andito na tayo sa bahay ng ating maswerteng tatay. Tara na't samahan niya masurpresahin si tatay ngayong araw. So, ang ating sasasasahin ay si tatay Romualdo Modino. Magpapagat tayo na may Lazada delivery. Tao po! Tao po! Ay, excuse po. Hello po. Ma'am, good afternoon po. Dito po ang bahay ni Sir Romualdo A. Modino po. Saan po siya, ma'am? Romualdo Modino po. Ay, kayo po yun, sir. Hello po, sir. Good afternoon. Kami po ang Lazada delivery, sir. Bali po, may order po kasi sa amin na items po. Sa inyo po nakapangalan, Romualdo Modino po. Worth 10,000 po, sir, yung delivery. Pinangalan po sa inyo. Dito daw po ang landmark. Yan, katabing Plaza Elementary School. Ayan po.
May order po sir, worth 10,000. So, sino po ang mag-receive na lang? Kayo na lang po ma'am or si tatay na lang? Si tatay na lang po. At ito sa inyo daw po kung sino kapangalan. Natulala si tatay. Natulala siya sa 10,000. Level. Ano na dyan, oh? Ilalawas yan. Ano po tayo? Ano man lang po tatay, may ref po kaya siya hulugan. Tapos po, may mga grocery package lang po yun. Bibigay lang po namin sa inyo. Tatay, okay ka lang po. Tatay, siya lang. Parang galit na galit si tatay sa 10,000 na deliver. Sige tatay, okay lang po. Ginaganat ako. Ginagamit siya ng 10,000. Bali tatay, kailangan lang po namin kailangan lang po namin ng partial payment sir ng sa 10,000 po. Kahit po kalahati lang po. No? Tinatawanan ako ni tatay Charot na. Ano po yan tay? Babae. Uy, tay. Usapin mo ko tay. Charot. Paano yan tay? Kailangan lang po namin ng video for proof. Proof lang po. Tay, uy. Wala yun po. Siguraduhan ko yan, ngani. Ang ano po? 10,000. 10,000 po. Ito lang yan, ha? Payat-payat. Kaya ginagawa. Ay, wala siyang kapuro kwarta. So, okay lang tay. Papakita ko muna tuloy sir yung mga packages. Tapos po, saka na lang po natin pag-usapan yung bayad. Okay lang po. Halika muna sir. Pwede ka po sumama sa amin. Ay, ano po, parang nagiinuman kayo tay. Ano pong kaganapan? Ba't parang nagiinuman kayo dyan? Yan lang. Kasiyahan po. Bakit po may ano pong kaganapan? Birthday ko. Ay! Wow! Birthday naman ni Sir Bonggang-bongga. Di ba ano po yan? Birthday nyo, magbabayad kayo ng 10,000. Lagi birthday kayo, magbabayad pa kayo. Ma'am, ba't may pera? May pera. Ay, paano po yan? May pera po ba kayo? Ano ang delivery ngani? Ano po, sir? May ref po siya, tas grocery package po. Worth 10,000 po. Tas yung resibo po, ibibigay ko na lang po sa inyo. Sa inyo po talaga na. Tayo ni Gasyan, halila. Galing po sa Naga, sir. Bali po, di-deliver lang po namin sa inyo dito ngayon. Hindi naman po namin alam na birthday niyo pati. Sir, halika muna. Sama ka muna sa amin, sir. Ano, babag. Ayok man. Pumasok si sir bigla. Halika muna, sir. Tingnan mo muna. Tingnan mo muna. Mayumanda siyang pinindot. Ano kaya tamang Lazada? Pahira muna ako atin yung cellphone natin. Halika, sir. Dito po, sir. Halika po. Asa naman? Oh, sabi dito nga, sir. Halika dito, sir. Lapit ka po dito. So, may ano po, kaarawan niyo po ngayon, sir. So, siguro po, kaya kayo may ref, kasi nga, birthday niyo. Nag-aabang po ba kayo ng ref ngayong araw? May inaabangan po ba kayong ref ngayong araw? Ayok man. Wala kayong inaabangan na ref? Ano pong inaabangan niyo ngayong araw? Uy, charot lang. Halika dito tayo, halika dito. Lapit ka dito sa akin tayo. Dito ka tayo. Dito ka tayo. Ayan tayo. So, andito po sa loob, nakaganyan talaga si tatay. Nakapost talaga si tatay, no? So, tatay, andito po sa loob yung package po na ref and grocery. Pero gusto po namin, kayo na lang po ang makakita. Pwede po bubuksan niyo po to dito para po makita namin yung nasa loob. Para makita niyo po yung nasa loob. Kaya niyo po ba, sir? Sige po. Ito po. Ito po yung hawak ko. Ito po yung hawakan niyo. Okay, sir. Buksan niyo na po. Hello! Salamana! Hello, ma! Yan! Oh, ano, sir? Natulala si sir! Hello, Sir Romualdo! Alam ka dito, sir! Halika dito! Ako po, sir, si Ate Angel and we're from the JFS Petals and Services. At ito pong lahat ng regalo na to ay para po sa inyo. Naiiyak si sir. Ay, sir. Sa tingin niyo po, sir, kanino galing tong regalo na to para sa inyo? May ko araw man. Sa inyo po, Aram. Ayan, sir, tanggapin niyo po. Ang syempre, meron tayong pansit, meron kayong lumpia, meron kayong kakanin, at syempre may Rafa Bell's cake, at may regalo kayong veg, at may 1 bucket chicken joy, at may bubble balloon, at syempre, sir, eto pong nasa fruit and a basket na to, gusto ko po ito ang tanggapin nyo, dahil meron po tong 10,000 pesos para po sa inyo. Palakpakan naman natin si Tatay Romano. At syempre, nasan yung sash natin? Ayan, sir. Hindi pa dyan, sir, nagtatapos. Syempre, ikaw ang hari ngayong araw. So, tanggapin nyo rin po tong sash namin na may happy birthday! Ayan! Thank you very So, much. Tatay Romualdo, halika dito po. Kumusta, sir? Na ngayong kaarawan mo ay nakatanggap ka ng bonggang regalo. Ayan, kumusta, sir? Kumusta, sir? Happy. Happy.
Hindi ka naman sir, hindi ka na sir malungkot ngayon. Hindi ka na malungkot dahil may 10,000 ka na. Okay lang yan sir. So ngayon sir, sa tingin mo, kanino kaya galing itong regalo na to para sa'yo? Lagi ko sa mga anak ko siguro to eh. Sa mga anak. Ayan sir, meron akong gustong basahin na mensahe para sa inyo na pinabibigay ng inyong mga Enteng. anak. Ay, ente. Ayan, may ente. May mga kabarkada na dyan. Ayan sir, meron po akong gustong basahin na message para po sa inyo. Tatay, happy birthday. We hope the year ahead brings your most exciting adventure yet. Celebrate today and always. We love you. Siyempre, galing ba to sa kanyang mga anak? Galing ba to? Okay. Raquel, galing kay Ma'am Raquel. Ayan, so anak niyo po si Ma'am Raquel. Pag ilan niyo pong anak si Ma'am Raquel? Parang anim. Pang-anim. Ilan po sir ang anak niyo? 7. So ngayon sir, ilang taon ka na po? 81. 81. Ay, lakas-lakas ni tatay. Mukha lang po kayong 80. Ayan, bawas isang taon. Ayan, napakalaga po ng isang taon. Huwag kayong 18. Sige, 18 years old. So tatay, ano naman pong gusto niyo sabihin sa nagbigay ng regalo na ito na si Ma'am Raquel at may grapes, may red wine, at eto tatay, may pangpundador na kita dyan. Ayan, may 10,000. Anong gusto mong sabihin kay Mommy Raquel? Salamat na lang sa giramdaman mangyari sa iyong ama na ko yan. Nagtikurang na. Ayan. So sir, hindi pa dyan nagtatapos dahil syempre hindi matatapos ang araw na to nang hindi ka nag-blow ng iyong Raffles cake na andito sa gilid. So everyone, natin ang kilalanin ng ating tatay of the day na si Tatay Romualdo all the way here from Barangay Plaza, San Fernando. So tara, samahan niyo pa rin kami upang ipablow ang kanyang Raffles cake. Hello guys! So live na live pa rin tayo dito sa Plaza at kasama ko pa rin ang ating napakaswerteng tatay na si Tatay Romualdo. So bago yan, kakantahin muna natin si tatay ng happy birthday. 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Tatay, make a wish. Ayan, namamatay siya. Ayan, wait lang tatay. Dito na lang tayo. Isip-isip lang tayo dito. Ayan, wait lang. Ayan, make a wish and blow your candle, tatay. Yay! Ayan, tatay. Any last message for your daughters, sons, na kahit po wala sila dito, lahat, naisip pa rin nila tong sorpresa para sa inyo. May baby ko lang sa Maloy sa Tagalog. Sige lang po, tatay. Okay, like Spanish or Chinese. Ay, chartan, tatay. Salamat talaga sa mga agi ko na ginibo ng araw kayo ng idea na kaugmahan ko man yan. Dahil pa nangyari sa buhay ka na. Surprise. Yan lang. Isang I love you naman, tatay, tapos sabay flying kiss para sa mga anak mo. Charot, tatay. Isang I love this flying. Diwan sa mga agi ko na nasa Manila, sa ibang bansa. Salamat na lang sa inyo, boss. Kaya ginibon ni doon araw kayo yung bayan na hindi pa nangyari sa buhay ko. Kaya bang mare ko man yan. Salamat na lang. Ayan. Sige, mamaya na lang. Di ako narinig na tatay. Ay, dito yung isang anak ni daddy. So, tatay, halika dito. Halika dito. Halika dito, kuya. Halika dito. Anak niya po na bunso. Dito ka po sa tabi ni tatay. Kasi po baka po mapagkamalang anak niyo. Charot lang. So, dito ka, daddy. Daddy, okay lang po kahit may pawis-pawis pa tayo dyan. Halika, daddy. Ano naman pong gusto niyo sabihin sa inyong pinakamamahal na tatay? Ha? Ano to? Ano to? Charot lang. Happy birthday. Salamat. Mga tuwang ko mo dyan. Nag-report ka rin. Yun lang. Kiss mo naman si daddy. Kiss mo naman si daddy. Ayan, hug na lang daw. Again, isa na namang tatay ang nabigyan natin ng saya at sorpresa from JFS Petals and Services. We don't just create but we captivate. Follow, like, share, and subscribe for our social media accounts. Magbabay ka naman, daddy. Magbabay ka, daddy. Ay, di makababay si daddy. Sige, daddy, magbabay ka. Bye!